Hi guys, nandito kami sa sa Dollar General. Oh, may potato. Sorry ah. Let's go get bag. Oh, put the chair back down. Oh, there's water dyan. Guys, oh look. Nakakuha kami ng look. Nakikita niyo ba guys? Isang box ng isang box. Oh, put in the chair. What is this? Guys, oh, water. Put it on the top of the yellow thing over there. Grab na lang natin ito. Grab na lang natin ito. Ito may butas. Hindi natin ito. Ayan guys. Isa natin. Oh, ang dami. Grabe. May laruan, no? Huh? Yeah, that's a whole. May laruan. What is that? Grabe. Oh, bubbles. Toys. Ano to? Wala naman. Dito na lang natin ilagay lahat. Wala natin. Just put everything in. Watch. Toothbrush guys. Toothbrush. Puno eh. Hindi ako makapasok sa loob. Dito lang tayo laruan. Ano to? Oh. May spatula. Nakakuha tayo guys ng spatula. May spatula sila. Oh, sandwich bag. Bukas siya pero okay lang. Tingnan niya. Okay lang yan. Marami pa dito sa bag natin. O meron pang sponge. Nakita niya. Sira ang shade. Kalkal ko mo. Kalkal tayo. Ano to? Oh, merong may detergent. Nakita niyo detergent. Sira yung tapos kaya tinapon. Oh, pilitan. Ano to? Is this new? Oh yeah, brand new. Sa toilet. For the toilet. Rug. Nakita niya, brand new. Oh, brand new.
December 4. This milk still okay? Oh, too cold. Too cold? Huh? Kal some more. Kal tayo. Oh, may candy pa. Oh, pwede pa yan. Nasa wrapper naman. Tapos ang natin. Ang daming ano. Ang daming ganito. Ang daming gatas. Hindi naman natin kailangan ng gatas. Super dami. Gatas. Oh, Christmas buko. Nakita nga, Christmas. Puno yung kanila ano dumpster. Hindi ako makapasok sa park. Kalkal lang tayo. Parang may laman to. Okay lang. Ano to? Oh, shade. May shade siya, oh. Madumi to. That's nasty. Oh, ang dami, oh. Guys, nakita niyo to? Laban lang to. Laban lang. Laban lang natin yan. Maging malinis na. Laban lang yan. Christmas. Oh, ang dami, oh. Sa ilalim, Cody. There's a lot underneath. Can you watch my box? Ang sarap magkalkal. Punta tayo sa kabila. On the other side. Cody, can you put this down? Let mommy go on the other side. Check natin dito. Punta naman tayo. Stable yung aking ano eh. Oh, di pahitas. Ay, grabe. Sandali ha. Ayan o, Cody, give me the grabber. There's another chair there. This one broke. No, this one. Cody. Tortillas. Nakikita niya, ginagrab ko lang kasi lalim. Oh, may soda, oh, Cody, oh. Coke. Coke. Merong Christmas wrapper sa ilalim. Paano ba to?
this camera. Sandali lang ah. Ano, there's a lot of money. You're gonna go in? Wait, So you oh my god. put this on this way. Lagyan natin this kabila. Dito natin. Oh, there's soda. Coke. Oh my god. I'll go get it. I'll go get it. I'll go inside. There's none. There. Kind of Coke. I'll hand it here. This chair is broken, I think. Pasok ako. Oh, shit. May ramen. Coke. Ang hirap magkalkal mga guys. Puno yung kanilang dumpster. Kinuha ko lang yung Coke. There's more on the here. Beer. You want beer? Huh? Beer. Here? Okay. There's more on me. What the hell is this? It's a good hole. May pa-beer. I'm good. Huh? I don't need. I'm warm. The gift wrap over here. Puno ng box. Maybe can you put that there? There's no tasting water. May tubig pa. Samo pa. There's a box there. There's a good box. Is that a good box? Hmm? Is that a good box? There's water in there. Come here. Nice water. You just tossed it. Not over there where I tried to get something. Dami tubig. There's a lot of water. I want to be careful because I only got 2 legs on this thing. Another dog food. Guys, wait, let me go get the Can you put it down there in the corner? Can you put it back in there? I can't. I can't. The whole bottom so it doesn't fall over. Ano dito? Pwede tingnan. Oh, more. Tingnan nyo, ang dami. More flapper. Here's more flapper.
bag. Help me. I think so. Just a little. No. This chair's okay. Come on, don't push it down. You're gonna hurt mommy. Check grab this. Chair's brand new. Ayan, dami eh. Pagkatag mo na ano. Christmas wrapper. May grab bag dito. Dito sa grab bag. May bag. Alat ka din. Beer. Ano ka, beer? Naloka na ako. Okay na tayo siguro. Labas na ako. Mga guys. Okay na. That. Come on. Where's it? Grabe yung exercise ko, guys. Tignan yung mga nakuha namin. Oh. Tignan yung mga nakuha namin. Pilitan, ditolis. Ilaload na namin sa sakya. That's leaking. The top of See you that's guys broken. again. The top of this is broken. Hi guys, check natin itong dumpster. Para makikita natin dito. This is a grab bag. There's a grab bag. Grab bag. Nakakuha sa grab bag ulit. Grab bag. Where's this bag? Ano to? Good. Sige na guys, kita tayo sa bahay. Christmas. Kita tayo sa bahay guys. Ito yung mga nakuha namin. Nakakuha ako ng grab bag. Nakakuha ako ng Christmas tree. I-hold natin sa bahay. Christmas tree. Hi guys! Kararating lang namin ng anak ko. Nag-dumpster diving kami ngayong gabi.
Pumunta kami sa Dollar General. Mostly, ito yung nakuha namin sa Dollar General. And then, ito yung mga nakuha namin sa Dollar General. Pakita ko sa inyo isa't isa. Ayan, ang mga nakuha natin. Simulan natin dito. Nakakuha tayo ng top ramen. Top ramen. Isang package siya. Ang expiration niya is 22 pa ng March. Nakita niyo, ewan ko nakikita niyo ba? Nakikita niyo ba? Ayan, 22 pa. Nakakuha tayo sa niyan. Tapos nakakuha tayo ng bote ng Coke. Dalawa yung missing kaya tinapon nila. And then, nakakuha tayo ng mga Coke in can. Actually, basa yung box nito eh, kaya tinapon nila. Ayan, marami tayo nakuha niyan. Ayan. Ayan, Coke in can. Tapos ito, ano to? Organic Seltzer Mixed Berry. Tubig yata to. Nakakuha tayo niyan. Tapos nakakuha tayo ng Christmas stocking. Yung iba dito, parang may ano eh, may, ano tawag dito, dumi. Pwede naman nating laban yan. Malalaba pa naman yan. At malilinisan pa natin yan. At magagamit. Nakakuha tayo ng siguro mga 8 nito. 8 nakuha natin. Tapos nakakuha tayo ng brand new na, ano ba to? Para sa bathroom. Sa toilet. Yan. Nakakuha tayo niyan. Bali, ano siya, set. Ito yung cover, nakaano pa, may cardboard pa siya. And then, nakakuha tayo ng Seafair Snacks. At isang malaking Twisted Tea Iced Tea. Ang expiration niya September 2022. Ewan ko ba't tinapon nila. Oh, siguro kaya may den. Yan o. May yupi ng konti kaya tinapon. Nakakuha tayo ng bola. Para sa aso yata to. Laruan ng aso. Isang, ano ba to? Pang-baking. Isa yan. Ito pa. Water. Ay, water. Coke pala. May mga Coke in can tayo. Nakuha. Ayan. Tapos ito, mga laruan. Nakuha tayo ng laruan. Ayan. Snake. Tapos nakuha tayo ng brand new na toothpaste. Open siya, kaya tinapon. Tapos nakuha tayo ng mga sponge. Ayan. Nakikita niyo yung sponge. Ayan, tinapon nila yan. Tapos isang Christmas decoration bowl. At nakakuha tayo ng isang shade. Ayan. Isa niyan. Tapos isang spatula. Nakakuha tayo isang spatula. At nakakuha tayo ng Snickers chocolate. Tinanggal ko lang siya sa sa package. Kasi konti na lang yung natire. Kaya tinanggal ko. Ayan. Ito, akala ko meron siyang microwave yung box. Akala ko meron siyang microwave sa loob. Ito lang yung nakita ko. Kinuha ko na rin lang. Yan. Kinuha ko na rin lang yan. Ito naman tayo sa kabila. Nakakuha tayo ng isang Tyson butter dip chicken breast tender. Fully cooked siya. Ito, nakakuha tayo yan. Tapos ito nakakuha tayo ng soft taco. Ilan ba yung nakuha na? Isa, dalawa, katatlo tayo nito. Oh, bukas yata yung isa. Hindi ba? Kasarado naman. 3. Tapos, potato chips. Nakuha tayo ng 3. Ayan. 3 yan. Isang cherry pie. Nakuha tayo isang cherry pie. Reese's Fast Break chocolate bar. Nakuha tayo nga saka Who's What Is. Nakuha tayo yan. Isa yan. Alisin natin itong box na to para makita niyo yung susunod na i-haul natin. Ito, the whole box, tinapon nila.
Na-surprise nga ako nung makita ko eh. Paborito to ng mga anak ko eh. Tingnan niya. 2 box yung nakuha ko. 2 siya. 2 box. Kailan ba ang expiration nito? Tingnan natin. Meron ba expiration nito? Ayan. Bali, 2 box yung nakuha natin. 2 box niyan. 2. Next year pa yung expiration nito eh. Yeah. Okay pa yan. And then, nakakuha din tayo ng maraming tubig. Ito pa lang yung papakita ko sa inyo. Meron pa dun sa isang box na malaking box. Ayan, tubig. Tinapon nila kasi nga may sira yung plastic. Kaya tinapon nila. At nakakuha tayo uli ng Christmas light bulb pathway stick. Naalala niyo yung nakuha ko nung una? Puro kulay. Ngayon naman, ito, puro puti. White bulb lang siya. White. Dito naman tayo sa malaking box. Ito, tinapon na lang namin lahat ko na makikita namin sa dumpster ngayon. Ito, nakakuha kami ng isang hair color. Yan. Nakakuha tayo ng isang hair color. Isang hair color. Tapos, isang mangkok. Isang mangkok. Tapos, Dr. Pepper. Tinapon nila kasi nga kulang siya. Tubig uli. Daming tubig. Tinapon nila. Tapos, nakuha tayo ng isang Staples. Kailan ma-expire na ito? Isang Staple drinks. Isa niyan. Ito, more Coke pa. Lagyan natin yung Coke natin dyan. Ito pang Coke. Tapos, ito, ang marami nakuha natin. Yung Christmas wrapper. Ewan ko bakit tinapon nila. Magki-Christmas, pero tinapon nila yung wrapper. Ang dami. Teka, ilagay natin. Ito, isa, nakakuha tayo isa. 2. Pasensya na kayo, hinihingal pa rin ako eh. 2, 3, 4. And then, ito isang set. Ayan. Tapos, 5. And then, ito pa. Meron pa dito sa loob. Ito, nakakuha naman tayo uli ng ng dog food. Gravy train brand. Yung nakuha natin dito. Ayan. Gravy train brand. Lagyan natin yan dyan. Ito yung mga tubig uli. Dami natin nakuha ng tubig uli. Tinatapon nila yung tubig, no? Sayang naman. Marami pa siya sa ilalim eh. Kaso, masyadong puno yung dumpster. Ang hirap magkalkal. Sinubukan ko magkalkal sa ilalim talaga. Ang hirap kasi meron silang tinapon na para siyang yung sheet rock. Pag prepare ka ng store. Yan, ang mga nakuha natin. Ito yung mga nakuha natin sa dumpster. Yan. Ito yung mga nakuha natin sa Dollar General. Yan, daming tubig. Ito yung mga nakuha natin. Pasensya na kayo, hindi ko na inorganize. Pinakita ko na lang sa inyo isa't isa. Yan. Tapos, ito, nakakuha rin tayo ng isang laundry soap. Tinapon nila kasi yung takip ito sa taas may sira, ayan may crack, kaya tinapon nila yan. Ito ang pinaka jackpot natin. Tignan nyo, Christmas tree, bagong-bago pa sa nasa box. $20 siya. Nung una akala ko box lang, tapos kinuha ko yung grabber ko. Aba, may laman. Kinuha ko na. Eto, tignan natin yung ating grab bag. Kung ano yung meron dito sa grab bag. Yan. Ito yung grab bag na sinasabi. Yan ang grab bag. Tignan natin.
Punitin ko yung ano, yung bag para makita natin kung ano yung laman. Hindi ko na kinalkal to. Binuhat ko na lang. Oh. May ano ba to? May baby blanket. Laban lang natin 'yan. May baby blanket siya. Yan. Lalaban natin 'yan. Tapos ano to? Christmas ano to? Blanket din ba to? Or table? Oh, blanket din. Christmas blanket siya. Tingnan natin anong meron dito. Meron pa ba laman? Ano to? Oh, foil. Kaso yupi na. Magagamit pa ba natin to? Ay, oo, magagamit pa natin to. Ayan. Kaya tinapon nila. Kasi may yupi na siya. May magagamit pa yan. Tignan natin kung anong makikita natin sa loob. Ano to? Merry Christmas. Saan yung takip nito? May takip ba to? Hanapin natin yung takip niyan. Baka nasa loob. Tignan natin. Ito yung grab bag na sinasabi nila na may laman siya. Halika. I-ano ko yung camera. I-stand natin yung camera para mas madali sa akin. Kasi hirap mag-hold pagka tignan natin. Buksan natin ng ano. Makita natin. Ano ito? Oh, meron siyang ano. Press on nail. Yan. Flashlight. Tapos brand new na napkin. Ano naman ito? Oh, sa tindahan ng store. Ito, ano to? Ay? Ano na? Bukas na. Bawas. Tapon natin. Ayan, sa basura. Ano to? Huh. Ano to? Bubble tea slime. Slime? Bakit liquid siya? May bubble tea na ngayon. Bubble tea. Punasan nga natin. Kuha tayo ng pamunas. Natin kung malinisan natin. Linisin natin yung yung bubble tea. Gumagawa na pala ng bubble tea ngayon. Ano ba ito? May straw? Wala namang straw kasama. Punasan natin. Medyo malagkit yung slime. Siguro tinapon nila kasi wala yung yung straw. Kaya tinapon nila. Nako. Bigay ko sa anak ko to, nako. Magdudumi sa bahay. Lagay lang natin yan dyan. Lagay natin kung ano meron ka dito. Ano to? Surgeons, fleece para sa sa pusa. Ano meron ka dito? Wala. Nagkalkal na ako. Ano meron dito? Inuwi ko na lang yung bag kasi parang ang dumi. Puro basura na. Medyo basa siya kasi nga yung yung inumin na nasira. Ano to? Candy mix. Konto basa. Tapon natin yung basa. Hindi natin kailangan yan. Baka may magkasakit pa. Wala na yata laman. Wala na. Ito merong shelf dito. Sa yata ito eh. Sa Aldi. Sorry, sa Dollar General. Okay, wala nang laman. Konti lang yung laman ng nila. Grab bag. Lalagay natin to dito sa ating box.
Hindi siya makalat. Teka, sanitize ko muna yung aking kamay. Yan. Ah. Pakita ko sa inyo lahat ng mga nakuha natin. Hindi nga lang siya organized, guys, ha. Pakita ko lang sa inyo. Mabilisan. Okay. Yan. Yan ang mga nakuha natin ngayong gabi. Yan. Pasensya na kayo, hindi ko na inorganize. Sana nag-enjoy kayo sa sa haul ko ngayong gabi. Hope you guys like it. Don't forget to subscribe, like, share, and comment, and hit the bell notification para updated kayo sa mga video ko. Maraming salamat sa mga bagong new subscriber at hindi kayo nagsasawang mag-subscribe sa akin sa susunod na uling video. Pasensya na kayo, medyo magulo ngayon. Nilagay ko lang lahat para makita niya. Sige na guys, next video uli. Bye!